Hello! Kumusta kayong lahat? Ayos ba tayo dyan? Ready na ba kayo? Live po tayo sa ating Musika Kendaniw ni Ben Bautista page. Salamat po sa lahat po ng mga nanonood ngayon. Pasensya na po, hindi ko po mabasa ang inyong mga like, mga comment. Sa post na ito, doon ko po babasahin ang inyong mga pangalan. Kaya likes lang po at mag-comment. Babasahin ko po next episode natin. Welcome po sa ating Musika Kendaniw ni Ben Bautista. Magbabasa po ako ng aking mga piling, mga tula. Ang dani po sa Ilocano ay, o sa Tagalog ay tula. Kaya yun, musika at dani ni Ben Bautista. Handa na pa kayo? But before that, gusto ko pong batiin at pasalamatan yung mga nag-like sa aking post na tula kanina. Mayroon pong 66 at 68 shares. Maraming salamat sa mga nag-shares. Si Francisco Repolyo, Sheila Manuel, Tita Alamar, Edra Posas, Noemi Carabato Nasis, Florentina Chararcipin, Maridel Ilar Socias, Linda Salvador, Loren Ronquillo, isa sa ating mga fan subscriber, Josefina Victoria Reyes, Edgar Aguila, Andy Soria, Fernando Mandaragit Reyes, Cleofe Zaila Dahilig, Leonora Faelnar Melvilla, Maribet Nosotros, Placida Heling Maganoy, Sosimati Venancio, Sil Giritan, Lourdes Arayon, Fatima Canzio, Erlinda Campos, Red Summer, Norin Norcero, Hij Noralisa Abdullah, Tessa Odadem, Febe Agpuon, Chis Rodi, Eden Enerlas, Juanita Hamilton, Jinky Flores, Erdi Kithan, Tess Saha, Leonilia Laerman, Zeni Lagpakan Bukaw, Susan Calvo, Nene Naparan Biliran, Glory Los Reyes, Gina Cortez, Nasia Luna, Jocelyn Mission, Elizabeth Galimba Butad Getutwa, Anita Toledo, Sally Lagunday, Elizabeth De Geno or Deheno, Marivic El Ramos, Yolanda Castro, Lucy Cutamora Hugo, Alicia Aquino, Jacil Guzman, Rachel, Violeta Verotiao, Wirianti Muliate, Evelyn Duguan Nieras, Esperanza Labukay, Ami Ragunton, Milagrosa Esteban, Lorna Naceno Bautista Poral, Mari Paet, Kat Enero, Armel Nahera de Guzman, Shirley Zelda, Casiano Mandawe, Lorien, and Eileen M. Diaz. 70 pala yun. Maraming salamat sa inyo. At sana po sa susunod, babasahin ko na inyong mga pangalan. Alright? Ang tulang sinulat ko po kahapon ay, ang title nito ay, Lapsat Mo, Tinagpayduman, Apalan, Tikadwan. Alright? Handa na ba kayo? Kumusta naman pa ang inyong mga buhay-buhay? Wala na bang COVID dyan sa inyo? Salamat po sa inyo at hindi niyo pa ako iniiwan. Maraming salamat. Lagyan natin ng background, di ba? Okay. Eto na. Para po sa inyo. Wala yata eh. Yun pala eh. Ay nako. Teka lang.
Sandali lang. Sandali lang po. Mahirap po talaga pag live, ano? Ito na. Ito na. Hindi natin po makita. Mahina na po ang ating mata. Chat-chat muna tayo, ha? Ay nabayaglay din, adita nagkita. Nakaseksexy kamat laong na yan ita. Awan pa yan di buyong mo, nakaskasdaaw man si ka. Di ka nalasin, tasobra matente kinapusaksak. Nakatirtirad maten day di agong mo alepap. Day di kolor bungat na luumalungboy akudil mo. Nagpudaw na po. Nakaaritos pa yan, pati dila, kinagong mo. Nakaasawa kan sakit diti milyonaryo. Tapati tsinelas mo ay ket Louis Vuitton pa'y gayem ko. Di la mabalin ti agaplay nga alalay mo. Uray ka di tagapunas laeng tilingat mo. Ay nakit blue pay gaya men dagita matam. Sinupay nga rod makalasin ken ka, naglupos ka na namin pinsan. Di imbaraga na buok mo, unnaten ken tumayang teng tingisik nan. Ay lapsat mo tinagpayduman, nga apalan, tikaduan. Yan po ang aking tula. Nalapsat mo tinagpayduman, apalan, tikaduan. Ano bang Tagalog niyan? Pakitranslate na. Binabati ko po lahat po ng mga taga-Pilipinas, lalong-lalo na po dyan sa Quezon City, Makati, na sila po ang pinakamataas na nanonood sa aking mga videos at sa aking mga videos sa YouTube. Maraming salamat po sa inyo. At sa mga nagla-like, thank you po. Sa mga nag-share sa live na ito at mag-share pa, thank you po. Ito po ang yabang lingkod, Ven Bautista, aka Chino Romero, nagsasabing walang ibang mahal si Chino Romero kundi kayong lahat. I love you all. Bye. Nakats niyo ba?